Kaya mga kalingap, at ito, at bisitahin natin si Kuya Robin mga kalingap. At may matinding ano po si Kuya Robin pinagdaraanan, matinding problema. At kaya po walang vlog si Kuya Robin. Nagka-problema po kasi ang YouTube niya. Baka hindi na po ito makapag-vlog. Ewan ko lang po, gagawin natin ang... Kuya, morning. Good morning, Kuya. Pasok. Pasok. Ganda ng ano mo ngayon, Kuya. Aura. Kala ko pa may problema pero okay na. Wala tayo gawa. Kailangan laban. Oo. Di ba? Kasi ito lagi na Pero isip. ang ganda ng ano mo ngayon. Wala ka sigurong inom ano. Wala. Okay. Ako na. Dapat talaga wala nang inom kasi. Hindi kasi Saan yan na- talaga, Kuya Alvin, iniisip ko kung paano. Kasi isip ko bata. Di ba? Oo. Kasi full grade, sunod-sunod kasi yung problema ay yun ang ano ko, naisip ko kung paano. Yun na yung madami din nga mga sabi, ang reason mo lang yun. Meron di ako to talaga tulog kasi naisip ko yung bata pagpasok sa school walang bako. Kasi yung baga sa bangko walang ano, Anong nangyari pala doon sa YouTube mo? YouTube, nabigla lang yung off na yung ano eh. Na-off? Yung off na account ko, kaya hindi napasok yung sahod. Na-off yung account mo? Oh, Ay, yung ano, yung bangko. bang, Di wala nang sahod. Di na Wala. papasok. hindi napasok. Kaya yun na yung ano ko eh. Wala naman ako. Kaya nakaraan problemado ka talaga. Talaga naman na Kaya pinagupitan nga kita para mabawas-bawasan yung problema mo eh. kasi bigat din sa ulo. Oo. Wag-wagan. Wala nang talaga, no choice na ako na yung kailangan bagong open na account. Tapos mahintay pa ulit na Oo. kung kailan naman Oo. na email yung YouTube para mapasok yung pera. Ito na yung Hanap tayo ng mga makakatulong dyan sa mga ganyang problema si Kuya Belly. oh, Yung makakatulong din si Kuya Belly. yung ano sa GIS, merong Mm. ano. Kaso lang problema naman na yun na kung halimbawa nasanabi ko kailangan bago account, Oo. Kailangan mag-open. bago ulit. Mag-open ng bangko ka ulit. Mm. Ayun lang. Ang challenge mo kasi hindi pumasok yung ano mo, sahod mo. Ubus naman din ng budget dahil kasi siyempre na 1 month lang dito si Nico. Nahatid ko siya, sundo ko siya. Siyempre sa bahay. Nabigas namin, hindi ko mula. Budget lang ano. Kaya Mm. hindi ko alam kung ano. Ngayon, usap ko din sa lupa. Ano tayo, kumbaga kung bangko ang problema, mag-open, ano. Kailangan na nga open. Kailangan meron din pang-open. Ha? Meron ata diyan pwedeng medyo kahit ibang bangko na maliit lang yung open. Basta ano lang. Alagaan natin Kumbaga matuto na tayo paano yung mga pagkakamali, gawin natin na iwasan na natin yung pagkakamali. Ano, Kuya Robin? Ano ngayon, Kuya Robin, nung nakaraan, mag-isa ka lang dito, ano mga naisip mo? Talagang, yun na nga iniisip ko kasi wala talaga kung nausap. Siyempre naiisip-isip Oo, ng tao oo. kung anong pwede gagawin ko. Oo. Siyempre pag ano, wala na at natindihan ko na lang yung ano ko, yung baga naisip ay no choice na talaga ako kasi buti kong may gawa na paglalabas, dito Oo. pag-alis ka nandito. Mag-isip-isip ka ng ano, parang may na-realize ka. Ano yung mga natutunan mo, Kuya Robin, sa mga problemang dumating sa'yo? Hindi ko na kaya po yan na explain kung talaga kung ano naman. Oo. Ano eh. Kasi pag gusto ko nalabas, kailangan din laman na bulsa mo. Diba? Kasi kailangan meron ka ng pera para ma-open mo na account. Maalis ka na dito sa bahay, wala ka palang pera na pag-open. Or no choice na din. Tapos kung meron na ko ng pera na hawak na nakaraan ng padala na si Nico, na yung meron siya na sa Gcash niya, yun, pinapajit-bajit ko sa bahay. Kasi kailangan nagugutom yung bata, diba? Buti kung tayo lang ng mga matanda, kaya natin tiisin, pero bata hindi. Kaya naisip ko kung
si Lord na lang bahala pagdating na lang yung ano, pag nausap ko sa benta na lupa. Nabalik ko na lang, sabi ko, ano doon sa kusina, para may budget kami sa bahay. Kahit 50% lang na babalik sa akin, hindi. Malaki din na lugi. Pero talaga kailangan eh. Yun na yung ano ko na hintayan ko ngayon. Kasi Ngayon parang ano ka namang mag-vlog ngayon kasi may problema pa sa YouTube mo eh. Kasi bawat vlog ko yan. Kasi pag kahit sino, kahit halimbawa si Dara o kung ibang beneficiary, pinapuntahan mo, kailangan bigay mo pera kasi kahit kunti para maalawas. Para ano, kasi pag hindi mo nang bigay, nakita naman yung viewers natin, ay na-vlog ka ng vlog, wala ka pala ng kwenta, wala ka pala bigay, di ba? Yun na yung hiya din isa na kung paano na ako vlog. Pero yun yung hintay ko na yun na pagbenta ko yung lupa, pagbalik ng pera para mag-vlog din ako. Isa pa takot din ako kasi pag na-vlog ako, upload ako, yun pala sahod. Kumbaga, inaano mo Kuya Robby, ang may hinihintay mo yung bayad sa ano para maka-open ka ng account. Yun na yung... Sigurado ba yun? Ay, salamat Ate Pia. Darabel, so ano pati ang ano. Baso. Mainit? Mainit. Ay, salamat. Sorry, wala ko pimit eh. Kahit madami yung problema, Kuya Robin, si Ate Pia, malusog pa rin. Ayaw. Ano? Problema. Inaalaga ko din yan eh. Kasi pag ano eh, ako din may problema. Pag-asawa kasi, pag ang problema ng asawa, problema mo na rin. Oo nga. Yung ano nga si Mamuhe na yung ano siya, yung 'di ba nasesaryan siya. 'Di ba may sinusog na ano 'yun. Na ano yung tiyan. Feeling ko meron din akong ano eh. Meron din akong hati sa tiyan. Ganon talaga naramdam. Pero mag-asawa. Ano, si Pia para siguro hindi niya napakita na mayroon din siya ng problema. Yun na yung ano niya. Kasi pag naramdam ko na ay ano nang gagawin ko tapos siya din na mahina. O pwede parehas, di kuwawa man yung bata. Di ba? Kaya medyo ano na din siya. Kaya-kaya niya lang talaga na binabigay na yung ramdam na ay talaga walang problema. Okay na kayo, di ba? Oo, okay naman, pero malaking bagay. Lalo ngayon, hindi ka nag-inom, pero pag nagtagay ka, iba na yan, magagalit yan. Siyempre, concern yan sa'yo eh. Ganyan ang asawa. Kaso wala din siya gawa eh, kasi ano matigas ang ulo eh. Hindi naman. Hindi naman. Pwede naman sabihin. Ngayon, malambot na. Na ginagawa ko lang kasi pag naiinom ako, ito, iba na yung naramdam na ay kaya ko yan, pero pag alang inom, para mihina na ano eh, natuloy. Kaya na yun, pero nag-control ko ng ginagawa ko na yun na para kasi sayang din yung pera na ano eh, pabili na alat, ibaon na lang yung bata. Yan eh, inaisip ko. Kasi yung kunti lang ng pera, buti kung madami. Gipit na lang. Hindi man na ano eh, sobra talaga ng gipit na yun. Dayan 2 buwan na yun. Sobrang talaga gipit. May sahod na, hindi pasok. Nagkaroon, nasahod ako. Sakto lang, nabayad lang sa sakyan. Wala na. 2 buwan na ito, sobra talaga na narakasan ko. Hanggang na next month pa siguro kasi wala talaga eh. No choice eh. Kung saan punta, di ba? Nahiya din na pag-utang kung sino nalalapitan ko. Diba? Kaya, isa na lang, salamat talaga ako kay Kuya Ariel na ano. Kasi yun na yung ano ko tinatakbuhan pag walang kain. Na-chat ako kay Kuya Ariel. Kuya Ariel, pwede ako na. Pag nag-scout ka, nag-ano ka, ay, nangungutang ka kay Kuya. Pag wala na ditong ano. Wala. Yun na yung ano ko. Kay Kuya Ariel. Ay, salamat kay Kuya Ariel. Kasi talaga malaki ang ano din siya. Oo, shout out kay Kuya Ariel. Kasi siya talaga tulong sa akin. Kaya yung bigas namin, wala-wala. Tapos yung chat ko, sabi ko, Kuya Ariel, may bigas ka pa dyan. Meron pa Kuya, na ilang kilo.
kahit 5 na lang. Nabigyan ako agad. Kasi, yun na yung ano eh. Tapos sabay, kung dami na sabi, siyempre tindahan yun eh. Hindi pwede. Rolling lang din siya. Kasi hindi din ako alam kung kailan pa yung pasok ng sahod. Eh, matagal pa yung kasi kung nagsara yung bangko. Oo nga. Kasi baka kailangan next month pa yun. Kasi bago yan na ano eh. Parang bago ulit. Pero magko-consult tayo sa medyo Kailangan marunong. video talaga. Pero ang alam ko niyan, pwede ka naman maglagay pa ng isa pang bangko. Oo nga. Kasi kung hindi papasok dun sa isa, dun sa isa magpapasok. Siguro yung mga other account. Oo. Ganon yung ano. Pero hindi ko alam ba isa pa kasi hindi. Pero iano natin, itanong din natin dun kay Kuya Billy, di ba? Maano man din. Pwede. Tanong natin para hindi masyadong matagal yung ano, makarecover agad yung YouTube mo kasi malaking tool yan eh. Diyan ka, kumbaga yung malaking tulong sa pamilya, nakakatulong yan lang, wala naman ako ipapanegosyo eh. Dami na din sabi na negosyo kayo. Eh paano naman na may negosyoan na kasi yung pera lahat. Wala pang pera. Wala na. Kailangan baga yung isang negosyo kung sari-sari. Tsaka kung magnegosyo ka, matagal pa, mga ilang buwan pa yan darating. Bago kasi sa totoo lang, ang negosyo ngayon, madali na kasi may cellphone na tayo, may internet na tayo, lahat na andyan ang pwedeng pagkakitaan. Mag-affiliate tayo sa Shopee or Lazada. Mag-share ka lang, o pwede ka nang makakuha ng commission basta meron ka naman page. Yun na lang, yung page na lang yung... Yun na lang na yung nasa ay minsan 40. Oo. Ano, na-upload Oo. yun lang yung ano, ima namin. Oo, di ba? Medyo, yun na lang. Madami ngayong ano, pero malaking tulong talaga yung YouTube mo kasi kasi yun yung talaga pinakang ano eh. Sayang yung 42,000 na hindi mo nakuha kasi nag-close yung ano. Yun nga. Yun yung ano ni Kuya Ruben. Pero ngayon kasi nung nakaraan medyo hindi okay talaga. Pero ngayon medyo okay nakikita ko, medyo nag-aliwalas ka na. Siguro nakapag-pray ka na. Marami ka nang na-realize. Dapat lagi pala. Lagi naman yung halimbawa natulog ako, nakahiga ako, nabuksan yung ano yung sound na sa mga ano sa tungkol sa Bible, ano, yun yung ano, tapos pag mayroon ako na ano, okay na pray ako. Kasi minsan hindi ako na nabasa na Bible. Kasi ano eh, na gusto ko talaga na linis yung kamay ko, maligo baga, parang ano eh, kasi baga mainom na alak tapos mabahawag ka pa ng Bible, parang masama para kayo. Oo. Kaya tinikinig mo na lang din sa dito sa amin. Kasi minsan sinusubukan lang yung sinasabi ni Kuya Rining, positive na pagsubok. Paparanasin ka ng maginhawa. Ngayon, pag nagbago ka, alam mo maginhawa, naging kumbaga nagiinom ka lagi na kasi madami pambili. Parang ano yon, pagsubok lang yon. Pero halimbawa, i-bless ka ng Lord. I-bless ka ng Lord. Lord, kahit ngayon may problema ka, di ba? Lord, tulungan mo ako sa problema ko. I-bless ka naman ng Lord. Ngayon gagawin mo, di ka na babalik dun sa pag-iinom, di ba? Hindi nga. Talaga naman ang pinatiis ka talaga. Kahapon pa, hindi ako na ano. Tsaka, pogi ka talaga Kuya Ruben pag walang inom. O ang puti mo. Maliwalas ang mata mo. Huwag mo bulagin ko. Tingnan mo sa ano. Di ba? Oo. Tsaka medyo ano talaga yung spirit mo maganda. Kasi pag may inom na tayo, may spirit of ano na tayo niyan eh. Ibang espiritu na yan diba? Pero naman, hindi naman ako ng inom na para magawa ng masama. Makulit lang. Hindi naman kukulit. Kulit lang. Hindi din. Daldal lang, madaldal lang. Yung pagkwento naman na ano, kahit na mga ibabaga na masabi ay pag-iinom na mura. Tapos yun, hindi naman labas yung bibig ko na yung mga mali na words na para ipakipekto na yung bata, na para gano'n. Di ngayon, ano gagawin natin? Magsama ka ngayon sa akin. Kasi wala kaming trabaho ngayon eh. Si Ate alanganin ka din namang magano
mag-vlog kasi wala pang ano, Wala nga. hindi yun baka problema hindi pag pumasok yung mga Yung sahod. oo, di ba? May Oo, pa ngayon na- sama ka, mag-canvas daw tayo ng canvas tayo ng Jeepmatic, tubig ni this guy. Bibigyan kita, lagi man bagay yung pagkasama ka sa akin. Alam ko, wala naman problema pagsama ko sa iyo. Tsaka canvas, din tayo, tanong-tanong din tayo dun sa bangko. Tapos diagmatic ng tanong doon sa Oo, ayun, okay, canvas lang. Pero yung sa bangko mo, tanong din tayo ng ano pwedeng sa mga bangko kung pwedeng mag-open ng mga ganitong halaga. Kaya naman natin, i-open na natin. Para maka-vlog ka na din. Ngayon, yung gagawin natin. Sama ka muna. Kuya Ruben. Kasi, ano ka ngayon, no? Fit to work ka ngayon. Hindi fit to work eh. Kasi, nahanap, alam mo Kuya Alvin, Alvin. Sinausap ko si Velasco, sabi ko, wala naman na ibagawa. Labor muna ako doon sa kasama nila Jan. Magle-labor ka sana sa construction? Oo, kasi wala na ibang napasok yung income eh. Oo, kasi alanganin, kailangan ayusin pa yung YouTube, Kasi pag pag sa pasok ako sa di kahit paano, kahit ngayon, weekly, mayroon naman na okay. Kay Kalinga Prof, di ba may trabaho ka naman doon? Ay, hala. Hindi ka nagre-report doon. Ay, kasi may mga scheduling din Kapag wala kang schedule, tapos, sama ka sa sa vlog ka sa natin, sa pag-i-scout natin. Kaya yung mga kung sakaling maka-scout tayo, magustuhan man ni Kalinga Prof. Ma-viral tayo. Di pag na-vlog yun ni Kalinga Prof, di makikilala yung ma-scout natin. At least makilala din tayo. Diba? Malaking tulong talaga yun si Kalinga Prof. Si Kuya Bal, yung mga talagang Kasi nakaraan nasa tulong po Manila sa mga small YouTuber kagaya namin. na Manila sila, kaya hindi rin ako pupunta. Ingat lang tayo sa pagdadrive, Kuya Ruben, kasi sunod-sunod baga. Nabangga-baga. Si Tan siya din, nabangga din. Pray lang. Si Papa Dan. Tapos si Kuya Rab. Si Dr. Lab. Sobra pa naman si Dr. Lab. Pero mas masakit yung niya sa Kalinga Prab. Yung petrol naman pati ng bang patrol. Ang kasi ng ng sasakyan, kasi may sasakyan din ako kailangan talaga naka-maintenance siya ng maayos. Sa brake, sa chains oil, dapat naka-maintenance para maiwasan yung mga ganong aksidente na nawawala ng brake. Kasi kapag naka-maintenance maayos yung brake mo, kahit biglang mag-stop yung nasa dulo mo, makaka-preno ka pa rin. Kasi yung sa likuran mo. Kasi yung likuran mo. yung turo ko na sa akin si Kuya Pure Health. Okay. Na yung baga nahiram namin na sakyan ni Ate na napagsundo ko sa sponsor. Yun, bigla nang hinto sa harap namin na isang tricycle. Pero kunti man lang. Tapos ayun, sanabi naman sa akin si Kuya Pure Health, yung space mo, diba, may harap ka ng isang sakyan, space mo parang dalawang sakyan, pwede pasok isa. Para kung nabigla ng hinto, may choice ka pa ng hinto. Yung sa mo sa tagiliran. Yung isa-side mo siya. Ayan. At salamat na lang tayo sa kasi mga wala man nasaktan sa mga aksidente. Yung talaga pinakamaganda na nangyari na wala saktan. Kasi sobra naman talaga si Dr. Labay. Nagbukas yung airbag niya. Si Red Sail lang ang medyo na yung kamay niya. Minor lang. Parang pero hindi naman minor injury lang. Bali ganyan Yung kape mo Kuya, malamig. sige. At